What's up mga kabuka? Welcome sa aking channel. Kilo tag sasing. May mga kabuka, may gitawag og sasing. Ayun, ato siyang hinduan para kilawon. Ayun, muni among para mga kabuka. Sasing. Muni sasing pangkilaw. Ay mga kabuka, hinduan na ako mga kabuka. Hinduan na sa paghinlo mga kabuka. Muna sa mga kabuka. Muna itawag og sasing. Nanglan siyang hinduan mga kabuka na ang gusto ay pagkaon. Iyo. Muna itawag og kuan mga kabuka. Muna pinakalami nga kilawon. Muna pinakadami. Muna itawag og kuan mga kabuka sa dagat ni nakuha. Sasing. Ano mga kabuka? May gitawag og sasing. Ini siya. Pag maghilo ka mga kabuka, mara siyang putlon dire oh. Putlon na nimo siya. Okay? Tapos dugo. Nasa dugo mga kabuka. Nanglan siyang baliktaron. Ayan mga kabuka. Kami kining kilawon mga kabuka. Kay fresh ko pa kayo. Right, mga kabuka, happy birthday pala sa anak ko. Si Gian Marie Cabanan. Happy birthday. Birthday kasi nga ngayon mga kabuka. Mga kabuka. Muna siya ang amuang kilawon. Stop ya. Iyan mga kabuka. Kasi gitawag sasing. Ano siya ay ginakilaw na mo diri mga kabuka. Sasing. Stop ya. Mga kabuka, ano ni siya mga kabuka. Ano hinimluan. Ano siya ay ang dugo. Ano siya mga kabuka, yung dugo. Ya, iwaan ito mga kabuka kahit para magkuhan sa gagmay yun. Ayun mga kabuka, mauna ni mga kabuka. Ang tinadtad na siya. Tinadtad na sasing.
Ano siya mga kabok? Ano? Ayan. Dami ka na kilahon mga kabok ha. Ayan, thank you so much sa panonood mga kabok. Hanggang dito lang yung video ko. And thank you, bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.